Happy Halloween! Sino ka? Isa akong ghost. Di ka ba matatakot sa akin? Ha? Ba't ngayon ka lang? Tapos na Halloween, uy. Bakit naman ako matatakot sa'yo? Ha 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 ha. Sa bagay, sanay ka namang ginughost ng taong nagpapanggap sa iyo. Mahal ka. Darating mawawala Tuwing mapamulto Nagparamdam na nagbago na Bigla ka na nalaho Umalis ka nga dyan. Inisturbo mo lang ako eh. Ops. Sandali lang. Tingin ka muna sa harap. Asan? Ayan ba? Oo. Ayan. Oo, siya. Yung nanonood sa atin. Kita mo yan? Ginughost din yan. Ako'y na-ghost mo Teka, madali yata ako Mukhang na-ghost na ako Daig mapamulto Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.